In this video, I will teach you on how to use the Canva application. What is Canva application using your mobile phone? Canva is a versatile graphic design tool that runs in your browser. And as an application on Android and iOS, it lets you create brochure, flyers, poster, social media graphics, invitation, calendars, videos, presentations, cards, logos, infographics, labels, letterheads, resumes, menus, and more. So, dito po tayo sa aking mobile phone. Nakikita po natin dito ang Canva icon. Kung wala pa po tayong Canva, click Play Store. Then, search po natin Canva. Canva app free download. Yan. So, makikita po natin diyan kung wala pa tayong Canva application install. Install lang po natin yan. So, once na meron na po tayong Canva application, try po natin gamitin using our Android phone. Click Canva. So, dito po, wait lang po natin, nag-browse pa. So, sabi po dito, choose from over 50 free, ready-to-use templates for your next project. So, dito pwede po tayo mag-create ng design. Kung ano po mga design ang gusto nyo. Kung gusto po natin gumawa ng libreng FB stories, Instagram stories, ito, pili lang po tayo ng free templates. Meron po tayo dyan makikitang pro, ito po yung may mga bayad. Pero marami po tayo mapagpipili ang magagandang layout, gamit po itong Canva. So, paggawa naman po ng poster, pwede rin po tayo ditong pumili. Ito nga po yung sabi ko kanina, Instagram post, photo collage, presentation, pag meron po tayong mga meeting, so pwede po tayong gumawa ng slide presentation using Canva. Phone wallpapers, may mga libre po dyan. So, mag-insert lang po tayo ng pictures from our gallery. And then, kung gusto po natin uling gumawa ng poster using landscape, yan po, mamimili po tayo dito ng different designs. Invitations, birthday invitations, kahit ano pong occasions, pwede po tayong gumawa ng template. Magazine covers, kung gusto niyo pong para tayong feeling celebrity, pwede rin po tayong gumawa ng as magazine covers. Even the certificates po, sa mga graduation, sa mga recognition, recommendation, pwede po tayong gumawa ng mga certificates, brochures, company brochures, school brochures, pwede po tayong pumili dito ng template. Papalitan lang po natin ng mga pictures and other designs. Book covers, yan po. Pwede po tayong gumawa din. And then resume, sa mga gustong mag-apply dyan. Meron na po tayong gawang resume. Pipindutin na lang po natin yan and papalitan na lang po natin ng text and font size. Folded cards, social media, cards, yan, dami. Animated social media. Kung gusto niyo po yung mga GIF na pictures, yung mga animated pictures, background, font, tapos pwede nyo rin po siyang palitan ng font color na gumagalaw, pwede po yan. Flyers, menus, Facebook covers, yung mga mahilig sa Facebook, yung pinagaganda nila ang kanilang cover. Facebook post, logos, kung gusto niyo po mag-create ng company logo, pwede po yan. Ito po ang maganda, makaka-create po tayo ng videos dito in just 5 minutes. Napakadali po gamitin ng Canva sa paggawa ng videos. So, I recommend use Canva for video editing. Kung mahilig po tayo, kung tayo po ay isang YouTuber, pwede po tayong gumawa ng mga thumbnails para po sa ating mga videos na ina-upload sa YouTube channel. Programs, invitation, presentation, desktop wallpaper, postcard, YouTube channel art. Dito po tayo mamimili kung gusto po natin pagandahin ang ating YouTube channel. Dito po, pili lang po tayo ng design, add pictures, change the font or the text. Yan, talking presentation. Ito, maganda rin po. Pwede ka po ditong habang nagre-present ka, nagsasalita ka. And then canvas print, letters, ang dami, comic strips, newsletter, business card, album covers, banners, photo book,
graphic organizer, even invoices, meron din po tayo. Labels. Yung mga ginagamit po nating labels sa mga sarili po nating product, pwede po tayo ditong mag-layout and then print. Reports, worksheet, ebook cover, announcement. So may mga announcement po tayo sa ating company, sa schools, pwede po nating i-upload sa Facebook. Pili lang po tayo ng design and ilagay lang po natin yung mga definite details. Card portrait, the Pinterest pin, mobile first presentation, Zoom virtual background. So, pwede po tayong gumawa dito ng background na ginagamit po natin sa Zoom. So, yan po. Nakita na po natin ang different templates dito sa Canva. So, I hope na maging interesting po sa inyo ito and accessible po sa ating araw-araw na ginagawa. Maganda po ito, nakakalibang, and I hope na malaman nyo po ang iba't ibang strategies and techniques on how to use Canva properly. So, yan po. Thank you for watching. This is Upline Earning.